na init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hello. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating caller ngayong gabi na to. Hindi ko na po papatagalin pa, kilalanin na po natin ang ating caller ngayong gabi na to sa ating Top Secret. Wait lang po mga kabisyo. Ayan. Alright. Hello po. Hello, good evening. Hello po. Hello, good evening. Yun, okay na. Thank you. Good evening po. Kamusta po kayo? Eto, pauwi pa lang. Saan po kayo pauwi, ma'am? Sa bahay. Nasaan po kayo ngayon? From work. From work? May sumundo po ba sa inyo, ma'am? Wala po. Mag-isa lang po ako ngayon. Nakasasakyan ka ngayon. Yes, and tumigil ako for this call. Totoo ba? Driving ka? Yes, it's okay. Grabe naman. Parang konsensya ko pa to, ma'am, ah. No. Parang kasalanan ko na tumatawag ka last time. Tapos nag-usap tayo na tawag ako ngayon, ah. Ganun ba yan? No, it's okay. Ma'am, bago po natin umpisahan yung call, may feedback lang po. Okay lang po ba papatay ng naka-loudspeaker po ba ako? Nakabukas po ba yung radyo ninyo? Okay na. Okay na? Okay Yan. na po. Yan, para loud and clear lang po tayo, ma'am. At Yes. matagal-tagal ka na rin nagko-call dito, ma'am, no? Tama po ba ako? Yes. Kaso hindi tayo nabibigyan ng pagkakataon na mag-usap. Yes. Tatandaan ko yung Sabado, humugot ka lang pero hindi kita napagbigyan mag-call. Oo nga eh. Pero ito na. Ito na yung tamang oras para mag-usap tayong dalawa. Napakinggan ko yung top secret mo. Matagal na ba to yung top secret mo? Yes, siguro way back 2023. Way back 2023. Yeah, okay. May 2 2 years ago. Yes. Oo. Ma'am, okay lang ba malaman ko anong pinagkakabalahan mo muna sa buhay mo? As of now, freelance ako. Mhm. May business. Mhm. Nag-start pa lang ng business. I see. Ganda ng boses mo, ma'am, no? Ganda ng boses mo Thank dito on air. you. Yes, siguro nahuhumaling na sa'yo yung mga driver natin ngayon. Ay, grabe naman. Single po ba kayo, ma'am? Or taken? Complicated. Complicated? Yes. Gano'n ka complicated? Sa sobrang complicated niya, hindi ako maintindihan ng iba. Hindi ka na maintindihan ng iba. Yes. Grabe to, ah. Pero, yung complicated na tinutukoy mo na to, gano'n na kayo katagal magkakilala at magkasama? Actually, wala na ngayon. So, parang ngayon kasi, actually, ang kwento ko ay, married ako. Married ka, But, ma'am. married ako. Pero, syempre, ang mga lalaki, mababait. So, nabiktima ako ng mabait na lalaki. Mhm. Mhm. So, nabiktima ka, ma'am. Oo. Anyway, nako, ma'am, gusto ko na malaman yung kwento mo. Ready ka na ba? Yes. Kabisado mo naman, di ba, ma'am, kung pwede mong itago yung pangalan mo, edad mo, location mo. Yes, Okay, ma'am. yes. So, ma'am, di ko na po papatagalin pa. Tatanungin na po kita ngayong araw na to. Ano ang top secret mo? During 2023, nagkaroon na kami ng Okay lang, sir. Nandiyan muna kayo. misunderstanding ng husband May ko. bigyan kita ng t-shirt. And that time,
parang kasama lang kami para dun sa mga anak ko. But during that time, syempre, wala nang spark, wala nang, kumbaga as in, wala na. Then, suddenly, may nag-enter sa buhay ko na isang guy. Then, pina-feel niya sa akin na kahit may anak ako, is, karespeto pa rin ako. So, minahal niya ako, ganun din ako sa kanya. Though, alam ko namang mali. Then, hanggang, ang nangyari kasi malayo siya. Nakarating siya dito sa lugar ko because of me. Hanggang nagkatrabaho na din siya. Tapos, halos, syempre, dahil love namin yung isa't isa, nagkaroon na din ng spark sa amin. Okay. Then, suddenly, para kasing, ang nangyari is, ako na lang yung laging nagsusupport sa kanya. Parang naramdaman ko yung pananawa. Kasi parang although sabi nga nila give and take, pero parang give lang ako ng give. Hindi ko naman masisisi yun kasi in-offer ko naman yun sa kanya. And ngayon, parang ang nangyari nun is nakipaghiwalay ako sa kanya. Then ngayon parang nakikita ko masaya na siya. And para sa akin, though sinasabi ko sa sarili ko naka-move on na ako, pero this guy kasi, siya yung nagbigay ng parang feeling na importante talaga ako. Mm-hmm. Ma'am? Parang, yes po. Ma'am, pasensya ka na. May hindi ako natanong sa'yo kanina at nakakat kita ngayon. Ma'am, okay lang ba malaman ko ilang taon ka na? Anong pangalan mo at tagasan ka? So, ako po ay taga Manila. Mm-hmm. So, I'm 38 years old. Mm-hmm. So, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Dodi. Dodi? Yes. Dodi. Okay, Dodi. Ito nakakwento mo sa akin na may problema ka sa yung mister. At dami kang pinagdadaanan ngayon. Ma'am, bakit umabot sa point na nagkakalabuan na kayo? Way back 2017, nagkahiwalay na din talaga kami ng mister ko. Kasi yung dating niyang girlfriend, nagkakaroon pa sila ng communication. So, nagkakilala kasi kami 2010. Mag-girlfriend, boyfriend pa lang kami. Pinag-aawayan na din namin si girl. Then, 2017, meron pa rin pala silang communication, which is 7 years old na yung panganay namin noon. So, nag-decide kami na we part ways muna. Then, 2018, yun, nanganak kasi nung naghiwalay kami, buntis ako sa bunso ko. Then, 2018, nanganak ako. Then, after nun, 2020 kami nag-agree na magbalikan for the kids. Mm-hmm. Then, 2023, talagang naging worse na yung situation. Though kasi ang agreement lang talaga namin nun is para sa kids. So, ilan po yung kids nyo, ma'am? Dodi? 2 po. 2. Isang babae, isang lalaki? Pareho pong boy. Parehas na boy. Ilang taon na, ma'am? Yung panganay po is 13. Then yung bunso po is 7. So, ibig sabihin, Ma'am Dodi, ang may problema lang talaga, itong guy, ikaw wala kang problema dito sa relationship ninyo? Yes po. Parang ang tagal mo sumagot. Hindi ka ba nakagawa ng mali din, Ma'am Dodi? Wala bang naging third party din dito sa side mo? Kasi ang pagkakakwento... Wala naman kaming naging third... Ikaw lang, Ma'am Dodi. Wala naman naging third party doon. Siguro nawalan lang talaga ako ng gana sa kanya that time. Kasi
inamin ko naman na nagka-lapses ako as a wife kasi dahil nga nagiging cold na din siya sa akin. So, me as a wife, para akong nawalan ng gana na din sa kanya. Not because may third party. Okay, gets. So, ibig sabihin, ang unang-unang umayaw sa inyo, itong partner mo. Yes po. Tapos, ang sumunod naman na parang sumuko na at nawawalan na ng gana, na-off na, ikaw naman. Yes po. Kasi that time, parang syempre ako, dahil maaga din ako nagkaroon ng anak, nung lumaki na yung panganay namin, ang gusto ko, magkaroon kami ng bonding or lumabas kami. Pero wala siya sa ganun eh. Hindi niya ako para ilabas. Lagi sabihin niya sa akin, pagod siya. Wala siyang budget for me. Which is, minsan nga sinasabi ko na lang, sige ako na lang din yung mag-offer ng gastos para lang lumabas kami. Kasi gusto ko sana buo yung family hanggang maaari. So, yun yung nangyari. So, eto muna. Pag-usapan natin yung nakilala mong guy. Meron ka? Ano mga nangyari sa pagkakakilanlan ninyo? So, sa una kasi nagkakilala kami niya sa yung mobile casino. So, una, friend lang, chat, hanggang sinare niya yung buhay. Siyempre, ako naman that time, hindi pa ako para mag-open. Kumbaga, gusto ko lang maglibang ng sarili ko. Then hanggang makulit na din siya. Then, ang gusto niya lang is magkaroon daw ng work dito. So, ang ginawa ko, parang ang bakla ako that time eh. Kasi ginastosan ko siya papunta dito. Totoo? Ano mga binigay mo? Yes. Ano mga ginastos mo, binigay mo sa kanya? Pamasahe lang naman. Okay. Then, dahil nga ganun, na-fall ako sa guy. So, pati yung sa apartment niya, yung mga damit niya. Then, ang nangyari kasi noon, naging magkatrabaho din kami eh. Saan? Sa work. Oo. Pinasok ko siya dun sa work ko. Then, ang nangyayari noon, ako nagpe-prepare ng lunch niya. Ang sweet mo pala, Dodi. Dodi. Yes po. Mas sweet ka pala, no? Hindi kasi, ganun kasi akong magbigay ng love. Ibinibigay ko talaga lahat para wala akong regrets. Sa side ko, wala akong regrets. Kung iwan man ako, hindi ko regrets yun. Wala akong pagkukulak, ganun. Kasi, diba, mostly, ang lalaki yan na sinasabi. Kaya sila nagiging cold sa babae kasi hindi sweet or hindi caring. So, ako kasi, yun yung love language ko. Love language mo. Yes. So, inaasikaso mo siya, lahat-lahat. Yes. So, pag parehas kami ng shift, pinagbabaon ko siya. Or pag halimbawa naman na iba kami ng shift, I make sure na meron pa rin siyang food. So, sa madali bang salita, nagkaroon kayo ng relasyon neto na malalim talaga? Yes. So, naging kayo? Yes. Okay lang ba? Hinaan natin yung radyo niya. Nag-feedback lang ako eh. Ayan po. Sige po. Ayan. Para lang klaro lang tayo. So, eto may relasyon kayo neto. Gaano katagal kayo nagkaroon ng relasyon? Umabot siya ng 1 year. 1 year. Okay. Eto, ma'am. Puntahan naman natin yung partner mo. Napatunayan mo ba talaga na nag-cheat siya sa'yo? May ginagawa siyang kalokohan? Kasi di ba sinabi mo na kinakausap niya pa yung ex niya? Tama ba ako? Yes po. Pero gaano kalalim at base sa yung pagkakaalam, base sa yung pangunawa, gaano kalalim
yung kanilang pag-uusap, yung naging kanilang relationship para humantong ka na mawalan ka ng gana sa kanya at maghanap ka ng iba at kumausap ka ng iba? To the point na may mga messages na ako na nakikita and may mga proof na ako na nagkakaroon sila ng time sa isa't isa, which is yun yung hinahanap ko sa kanya dati. What do you mean time? Nung time kasi na yun, na nakakita na ako ng mga messages na medyo kasi SPG kaya hindi ko ma-share. Okay lang, sabihin mo na dito kasi mga virgin naman yung mga tenga namin eh. Gusto namin makarinig ng mga ganyang bagay. So, yun. May mga text messages na may nangyayari na sa kanila, na sa susunod ulit, like that. So, nag-decide Ang sarap na ako mo, na... ganun ba yun? May ganon, Daddy? Yes, meron. Oh, literal meron yun akong di ba? mga screenshots nun. So, doon ka nawalan ng gana? Actually, that time na nakita ko na yun, hinaghiwalay na kami agad. Pero yung kung paano niya ako i-treat, ng cold na siya sa akin, yun na yung nawalan ako ng gana sa kanya. Okay. Gets. So Dodi, gusto ko malaman, kaya mo to kinukwento ngayon dito dahil tinatago-tago mo ba tong sekreto na to? Yes. Wala ka bang kaibigan, kamag-anak na nasabihan na itong bagay na to? Actually, friend lang. Pero sa family, hindi. Anong sabi ng friend mo? Based kasi dun sa naging experience ko nga sa partner ko, hindi ko sasabihin kinonsinti nila ako. Pero kung saan ako masaya, sinuportahan lang nila ako. Hindi ba pangungonsinti ang tawag doon? Tingin mo ba mali yung ginawa mo o tama? Mali yun. Alam kong mali yun. Ba't mo nasabing mali? Hindi kasi, para sa akin, hindi naman porke gumawa sa akin ng ganun yung partner ko, is tutulad ako para makaganti or ma-feel ko na okay ako. Kasi alam ko talaga mali naman talaga yun eh. Pero syempre, dahil siguro talaga naghanap lang ako ng kakalinga sa akin that time, mag-iintindi sa akin that time, iintindihin ako, mafe-feel ko na love ako. So kaya ako siya nagawa. Aware ka rin no? Galing mo lang din, Dodi. Pero para sa akin ikaw ang isa sa mga nagpapatotoo na hindi lahat ng gumagawa ng makukonsider mo ba o matatag ba natin siya na cheating? Dodi? Yes. Ayan, at least sa'yo na nanggaling na ng cheating, yung ganyang bagay, nang walang dahilan. Ibig sabihin, kaya rin nagloloko ang isang tao, may dahilan siya di ba? May pinaghuhugutan. Although na mali natin titignan, pero kasi tao ka lang din naghahanap ka ng katuwang, kalinga, di ba, na mapagsasabihan mo, di ba? Pero hindi natin nino-normalize na dapat gano'n yung gawin. Dapat may communication pa rin naman talaga. Pag-usapan kung anong dapat at hanggang saan yung kaya. Pero wala siya naman na nagtuldok mismo yung lalaki ng inyong relasyon na may gano'n na pala siyang ginagawa. At kasal kayo, may anak kayo, para saan pa? Diba? Yes. And during naman nung relationship with the other guy, siguro kaya din ako nawalan na din ng gana. Kasi alam ko sa sarili ko na dapat hindi ako ganon. So parang the other side, nandun pa rin yung parang tama ba to? Ganon. Nakaka-feel pa rin ako ng ganon na every time na may mga sweet message ako, may sweet message kami, conversation, parang tama ba to na ganito yung ginagawa ko? Tama ba na? And that tumating ako sa time na
ano ba yun, love pa ba yun or naaawa na lang ako sa kanya kasi walang nagsusupport sa kanya. Kasi Mhm. this guy is from, sabihin na natin na hindi gaanong naging pinagpala, ganan. Kumbaga, What do hindi ko you naman mean sinabing mayaman ako, hindi pero pinagpala? parang siya, I mean, isang kahig, isang tuka, like that. Okay. Kung walang kakahigin, wala siyang tutukain. Mm. Hindi ko naman sinabing mayaman ako. Pero siguro kasi ah, hindi ko na na-distinguish sa sarili ko kung love pa ba yung ginagawa ko or awa na lang. Kaya din sa part ko, tinuldukan ko na lang din yan sa amin. Enough na siguro to kasi na-feel ko na hindi na din ako masaya. Mhm. Because siguro talaga kasing nagi-guilt ako, may guilt pa rin sa sarili ko. So, okay lang ba magtanong ako sa'yo? Yes po. Mahal mo pa rin yung asawa mo until now? Hindi na po talaga. Ano ka sigurado yung sagot mo? Yes po. 100%? Buong-buo na. Yes po. Kasi alam mo, DJ, ang pinakamasakit kasing sinabi niya sa akin that time na word is, kahit hindi sila mag-pursue nung girl na kasama niya that time, hindi na siya babalik sa akin. Tingin mo ba't ganun So, yung salita niya sa'yo? hindi ko din alam po eh. Pero kasi siguro, nagkaroon na siya din ng galit sa akin dahil nga, hindi na din ako ganong malambing sa kanya. Nawalan na nga kasi ako ng care sa kanya eh. Pinababayaan ko na siya. Kasi, ang sa akin, hindi ko naman deserve na lokohin mo na care ako sa'yo. Ano namang, kumbaga, ano namang konsensya mo na lokohin ako. Pero, mahal na mahal pa rin kita that time. So, nung nalaman ko na gano'n ang ginagawa niya sa akin, as in, para ako naging evil sa kanya. Mhm. Makalungkot lang din, no? Na may anak Yes. kayo tapos sira yung relationship ninyo ng asawa mo. Mhm. Ano sabi ng mga bata? Actually, hindi ko sinasabi yung totoong nangyari kasi kahit ano naman gawin, tatay pa rin naman nila yun eh. Ayoko pa rin masira yung imahe ng tatay nila sa kanya. Gusto ko pa rin 'pag nakikita nila yung father nila, okay pa din. Kasi dahil nga puro lalaki, ayoko namang isipin nila na, tama ba na iiwan ng asawang lalaki ang asawang babae at manloloko? Ayoko din naman ng gano'n. Kumbaga parang sa'kin naman, ito yung time ko para protektahan yung mga anak ko, eh. So, gusto ko maganda pa rin yung mindset nila pagdating sa family. So tama ba ako, Dodi, na aware sila na separate kayo pero hindi mo sinisiraan yung partner Yes. mo? Yes, yes. So kung kailan nila pwedeng hiramin itong mga bata, kailangan niyang bata, papasyal niya yung bata, pamimili niya yung bata, kahit hindi ka kasama, okay lang sa'yo? Yes. Okay. Sobrang proud ako sa'yo, no? At natutuwa ako sa'yo dahil napakabukas din ng isip mo sa mga bagay na yan. Dahil hindi lahat although maraming katulad mo, pero hindi lahat, di ba? Na bukas para sa co-parenting, di ba? Ang hirap kasi may mga babae na seryosa na alam mo 'yon, nakagawa yung lalaki ng pagkakamali pero mas imbis na bigyan pa rin niya ng chance yung lalaki na magkaroon ng connection doon sa anak, kinakat niya kasi nga galit siya doon sa lalaki. 'Di ba? Pero ikaw at least, 'di ba, yung relationship ng father and kids nandun pa rin. Hindi mo tinanggal. Yes, kasi madami akong nakikita kasi na yung mga batang broken family, Mhm. rebellious. Ayoko sana ng gano'n eh. Kumbaga, pagdating nila ng tamang edad, alam nila ganito yung ginawa nung mother nila or nung father nila. Alam mo yung nagtatanim ng sama ng loob. Ang Mhm. gusto ko kasing sa kanila, kahit anong gawin mo, nanay at tatay mo pa rin yung mga yan.
Kung wala yung mga yan, hindi ka pa rin mabubuhay, 'di ba? So kahit Mhm. ganong kasama niyan, malaki pa rin ang utang na loob mo sa kanila. So ganun ang gusto ko ding ma-implant sa kanila. Kaya kahit ganong kasama ng tatay nila, kahit ganong ka-cheater ng tatay nila, hindi ko para sirain yun sa mata nila. And ayoko kasing yun yung maging role model nila na Mhm. ay okay lang palang ganito, okay lang palang ganyan kasi okay lang sila na ganito eh. Ayoko ng ganun yung magiging isip nila. Agree. Tama. May gusto ka bang sabihin dito sa mister mo? Na ex? Wala na actually, wala na. Sa Kasi mga... like Mhm. what I said, wala na akong pakialam sa kanya. Totoo, walang-wala na. Yes. Nauubos, no? Yung Actually, love. totoo pala yun na kahit gano'n pala nung magkasama kayo, na sobrang selos na selos ka, may babae lang na makita mong nilalike niya, nagagalit ka na, Mm. nagre-react ka na. Mhm. Pero pag pala, totoo yun eh, pag babae talaga yung umayaw, Wala at na. ayaw na talaga, kumbaga, wala na talaga eh. Hindi kahit siguro ganung anong gawin mong taktak sa akin ngayon, wala nang lalabas na love dun eh. I agree. Tama. Alam mo, totoo Sorry yan, pero sabi ko nga, kung sakali mang kunin na siya ni kung sino man ang kumuha sa kanya, hindi ako iiyak eh. Hindi na ako maiiyak eh. Talagang sagad ka na, Dodi, no? Yes, hindi na. Pero totoo yung sinasabi mo. Agree ako doon na kapag sa relasyon, ang babae ang sumuko, umayaw na, wala na talaga. Wala nang babalikan. Wala na maayos. Pero kasi hanggat, kunyari, ang lalaki, nahuhuli natin naglolo ko, kunyari, tapos yung babae, matyaga pa rin at matibay pa rin, may uuwian eh, mabubuo pa rin yung pamilya eh. Pero once na ang Yes. babae na ang sumuko, in-stop niya na pagmamahal niya dun sa lalaki, nako, wala nang pamilyang babalikan. Di ba? Mm. Sira na Yes, talaga. yes. Pero ganun talaga eh. And ako naman, alam ko naman din sa puso mo, Dodi, na nilaban mo din. Inintindi mo din. Yes. Pero naubos ka. Yes, sobra. Ubos na ubos. May gusto ka bang message sa mga anak mo? Though maliliit pa sila and alam ko naman na hindi nila naririnig to, as long as nandito ako, magiging safe sila. And like what I said to them before, na kahit kami lang tatlo yung magkakasama araw-araw, ipararamdam ko na hindi sila kulang. Medyo naigiging emotional ako Okay lang. pagdating sa mga anak ko. Nagiging emotional ako pagdating sa kanila kasi sabi ko nga kay Lord, siguro habain yung buhay ko kasi ayoko makikita yung mga anak ko na nag-iisa sila. Minsan nga ang pangit na din nung iniisip ko eh, na Lord, pag matanda ako, unahin mo na lang sila para ako na lang yung matitira, hindi na magsasuffer sila dahil mag-isa lang sila. Kasi syempre hindi ko alam eh kung anong pwedeng mangyari eh. Though, napaka-selfish ng iniisip ko, pero ganun kasi siguro talaga pag nanay. Totoo. Dodi, handa ka na rin ba na dumating yung point na yung anak mo sasabihin sa'yo na, Ma, bakit hindi tayo buo? Actually, nagkakaroon na ng questions sa kanila. Bigat, Pero, no? ako as mother nga and gusto ko maganda pa rin yung image ng father nila sa kanila. So, pinapaliwanag ko in a better way. Kaya nga, ang sabi ko na lang dun sa father nila do, kasi nagkakaroon pa rin naman kami ng communication dahil pag iniram niya yung mga bata. Sabi ko, please, wag mo i-dare na ipakilala yung girl or kung ano man ang gagawin mo para masira yung image mo sa kanila. Kasi ako, hanggat maaari, kinikip ko na magandang image mo. Paano kung ipakilala niya? Depende na yun sa kanya. So, hindi ko na makokontrol yun. Kung Okay ano lang magiging sa'yo? reaction dun ng mga bata, Okay lang sa'yo? sorry na lang. Sa akin naman,
okay lang eh. Kaya lang naman sinasabi kong wag niyang ipakilala dahil alam ko masasaktan yung mga anak ko eh. Mhm. Pero kung gusto niya ipakilala, edi go ahead. Pero hindi ko masusure sa kanya kung ano na yung magiging reaction ng mga anak ko towards him. Galing mo, Daddy. Ngayon, kamusta naman ang puso ni Dodi? Ngayon, masaya. Sino nagpapasaya? Wala nagpapasaya hindi mo naman kailangan may magpapasaya para maging masaya ka. Mhm. Yung term ko ng pagiging masaya kasi, nung time kasi na magkasama kami, as in, nawalan ako ng friends, Mhm. kasi kinat niya yun eh. Parang nilagyan niya ako ng boundary na, dito ka lang sa bahay. Hindi ka pwedeng sumama sa mga friends mo. As in, talaga nawalan ako ng friend. And ngayon na hiwalay kami, naramdaman ko na unti-unting umaayos yung buhay ko, yung lifestyle ko, nagkakaroon ako ng maraming kaibigan, which is yun yung nag-heal sa akin eh. Yun yung naging parang way ko para ma-heal ako paunti-unti. Gusto ko pang sabihin, Daddy. Na-share ko na, yun na siya. Okay. Ay. Alam ko naman na hindi mo na kailangan ng advice. Hindi mo naman, gusto mo lang talaga ibahagi itong kwento mo na to. Yes. And alam ko naman na alam mo kung ano yung dapat mong gawin. 'Di ba? And nakakatuwa lang, Dodi, kasi isa ka sa mga babaeng single parent ngayon. Itatag kita as a single parent and single mom. Kasi ang hirap 'di ba? Ang hirap sa maging magulang ng wala ng ama yung mga bata na. Although na nandiyan siya, 'di ba sana nga ang tagline nga ng mga kaibigan ko na single parent and single mother, ang sinasabi nila na sana nawala na nga lang, kinuha na lang ni Lord para hindi mo na naiisip. Tama ba ako dun? Yes. 'Di ba? Sana nakuha na lang ni Lord para at least alam kong nasa mabuti na siyang kamay. Kaysa naman yung nararamdaman mo pa at alam mo pa na nandyan siya pero may kasama ng iba at hindi nagpakatatay. 'Di ba? May mga ganun eh. Pero everything happens for a reason. 'Di ba? Yes, I believe. May dahilan kung bakit nangyari sa inyo yan o bakit din nangyayari sa iyo ngayon yan. Siguro, hindi talaga kayo para sa isa't isa eh. At mas magiging mabuti yung buhay ng mga bata at buhay mo kung magkahiwalay lang talaga kayo. Although na pangit pakinggan pero kasi tingin mo mas magiging hindi ba toxic ang lahat kung magkasama kayo? Actually, yun yung na-realize ko. Kasi makwento ko lang din, bago kami naghiwalay siguro 1 month bago kami maghiwalay, parang ang bigat-bigat ng buhay ko. Financial, emotional, spiritual. Then, nagpe-pray ako kay Lord every day. Lord, gusto ko ng peace of mind. So, ito pala yung peace of mind na binigay ni Lord sa akin. Actually, simula nung naghiwalay kami, umayos yung buhay ko, financially, emotionally. Hindi ko nararanasan na magipit na. Parang nag-overflowing lahat. Parang sinabi ni Lord, may tatanggalin ako sa'yo para bigyan kita ng panibago. Kasi hindi kasya na sa buhay mo eh. Ganon. Ganda, no? Minsan may tinatanggal sa tinatao, hindi para masaktan tayo, kundi para matuto tayo at makapasok din yung blessing sa buhay natin. Yeah. Minsan hindi siya, hindi siya failure o hindi siya, kasi minsan tinatag natin siya sa failure eh. Na, ano ba to? Ba't hindi ako naging maayos na nanay sa anak ko? Hindi ko sila nabibigyan ng magandang buhay, di ba? Dahil hindi kami kompleto. Katulad ng letter sender kanina na nagagalit siya, hindi niya nabigyan ng maayos na buhay yung anak niya, nanghihingi siya ng tawad. Pero at the end of the day, marirealize mo na mas mabibigyan ko kaya ng magandang buhay yung anak ko kung kasama ko tong lalaki na to na hindi naman ako mahal. Yes. Na hindi naman kayang magpakatatay. Na ang gagawin lang sa akin palagi, lolokohin ako. Na imbes na kakampi ko siya, kalaban ko pala siya. Diba?
Anyway, kailangan lang talaga natin i-accept. Acceptance is the key. Na may mga taong darating sa buhay natin, pero hindi sila para magstay. Para magbigay ng lesson at maunawaan natin yung lesson na yon. Thank you so much sa kwento mo, Dodi. Kasi ang daming nakarelate, daming nakikinig sa atin ngayon. Ultimo mga driver, mga nasa ibang bansa na katulad mo, na nagkaroon ng broken family pero hindi siya literal na na-broken. Hindi siya literal na nasira eh. Mas maaayos mo nga siya ngayon eh. 'Di ba? Kasi at least wala na yung hadlang. Wala na yung hadlang na akala mo buo kayo pero hindi naman sinisira niya paunti-unti. At least sa'yo na nanggaling na mas payapa na ngayon na mag-isa ka kaysa may kasama ka. Yes, siguro yun yung answer ni Lord sa akin ng peace of mind. Napakagaling talaga ni Lord. Yes. Totoo yun. Yun yung peace of mind. Anyway, thank you so much, Dodi, sa iyong oras, sa pag-share mo sa akin. Malapit ka na ba sa bahay mo? 10 minutes away. 10 minutes away pa. Mag-iingat ka sa pagmamaneho at maraming salamat sa pagtutok mo palagi dito, Dodi. So much. I hope na pag-aan namin yung puso mo ngayon at na-share mo dito. Yes. Kami kasi marami kang words of wisdom na nabahagi din sa amin. Na minsan pala kailangan din i-let go ng isang tao yung taong minamahal niya ng sobra-sobra. Either na hindi niya to asawa, kasal sila o hindi man. Pero kung alam mo naman na hindi na talaga kayang ilaban pa, kailangan din pala i-let go yung mga bagay. Thank you so much, Dodi. Thank you. Bye-bye, Dodi, and God bless you. Happy Tuesday na ngayon. Yes, thank you. Yes. Happy Tuesday, everyone. Ingat ka, Dodi. Anyway, mga kabisyo, napakinggan nga po natin ang kwento ni Dodi na napakaganda, di ba? Na minsan kailangan natin palayain yung taong alam natin na nagiging sagabal na para maabot natin yung kaligayahan at peace of mind. Kasi minsan, kabisyo, anuhin mo yung may kasawa ka nga, pero wala namang kapayapaan. Diba? Kaya ka nga nag-asawa para may katuwang ka sa buhay at karamay ka sa buhay, pero yun pala, kaaway sa buhay, diba? Okay lang naman, talaga naman nag-aaway ang mag-asawa, pero sa ibang bagay. Pero para sa cheating, sa third party, mahirap yun, kabisyo. At syempre, pinakamahirap na pangyayari sa isang relasyon, yung sumuko na yung babae, kabisyo. Kahit kasal man kayo niyan, kapag sumuko na ang babae, mahirap na mabuo at hindi na mabubuo ang relasyon. Kaya mga kabisyo, hanggat maaari nandyan ang inyong mga asawa, mahalin nyo ng totoo at tapat dahil at the end of the day, sila makakasama ninyo. Ang anak ninyo, iiwanan kayo eh. Pero yung asawa mo, mananatiling kasama mo yan hanggang dulo. Diba? Kasi ang anak mo maghahanap ng makakapareha niya yan. Makakapartner niya yan. Hindi mo naman habang buhay kasama mo anak mo eh. Pero yung asawa mo, yan ang makakasama mo hanggang dulo. Kaya pahalagahan mo yan. Mahalin mo yan hanggang dulo. Anyway mga kabisyo, ako nga po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At syempre gusto ko lang batiin ang aking kaibigan na nag-antay dito, si Dante Bardalo. Nandito, tutukan mo naman ang tutukan mo naman to, yan si Sir Dante. Kaway-kaway ka naman, Sir Dante. Isa po siyang makisig at poging driver natin dito na nahuli natin dati yan sa hulihan, pero malapit lang kasi siya dito umuuwi na nagpapahinga. So ngayon, sabi ko sa kanya, sige, bibigyan kita ng munting regalo ng kabisyo natin. Once again mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo, sa mga Green GSM, Grad driver, taxi driver, sa lahat ng mga kaibigan at kabisyo natin na driver. Ingat po kayo sa mga biyahe ninyo. Alam ko naman na nagmamaneho kayo, hindi lang para sa sarili ninyo, kundi para sa pamilya ninyo. Kaya muli mga kabisyo, kailangan ay tumutok palagi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.